Hi mga moms, good morning. Good morning, good morning, good morning. Yes, good morning. So for today's ganap, today's Tuesday, wala yung aking tagaluto. Hindi siya makakapasok dahil sobrang sakit ng kanyang puson. Well, may dalaw, alam nyo na. Tayo mga babae, ganyan naman, di ba? Naunawaan natin ang isa't isa kapag nananakit yung ating mga puson. No? So, ako ngayon na magluluto. And, with Gwen Kamang! Yan. So, nire-ready niya na yung pang torta ng talong. At nagre-ready na rin siya para sa kanyang paninda na lugaw. Not pala, ano na? Display na. So, para ready na ang lahat. So, ngayon, as of now, mga moms, ang aking menudo mechado apritada. Kayo na bahala. Kung ano tawag yun dyan. So, yung mga customer ko, pag bumibili nito, yun yung pangalan, menudo apritada mechado. Bahala na kayo dyan. Wala naman kasing hotdog, walang atay, walang pasa. So, yan. Ito natin na at least may meat tayo. Then, in addition to that, ano pa ba? Kasi yung iba minsan hindi kumakain ng atay. So, baka masayang lang. No? Then, after that, susunod ko na yung sotanghon. Okay? So, napabanding mga kutsara at tinidor. Meron na rin tayong ininit. Nakapagpunas na si Gwen dito sa labas ng mga lamesa. At saka upuan. Andito na siya sa likod. Dilemas. Madilemas pa dyan sa likod. Actually, may... Doon pala ito yung nilalagyan din ng solar. Kasi ang tibay po ng solar ko na to, oh. Oh. Anong oras na? Ito, namamatay siya ng mga alas 3, yung dalawa. Siguro dahil hindi masyadong naaarawan. I don't know. Ayan. Ayan. Kahit siya sa gilid, baka dyan na rin ako mag fried chicken later. Yeah. Okay, so for now, tapusin ko muna. Ay, kasi may mga pumapasok na naman. Ayan, pakita ko sa inyo. Ay, wala na. Ayan, oh. Ganitong oras, may mga pumapasok na na estudyante. Good morning, Nay. Gandang umaga. Ito, oh, ready na rin sila, Nanay. Ikaw, Nay, nakatulog ka ba? Nakatulog ka ba sa mga santol? Nagkape na kayo? Ito oh. Ito na kayo na to? Oo, kasi wala si Michelle. Aman. Masakit ang puson. Agoy. Kasi nagdugo. Oo. Masking siya pilin. Ako rin, first day ko, Nay. Ha? First day ko. Ansan sa? First day ko din po, nabingi si Nanay. Oo. Ako din eh. Kaya nakarinig lagi. Ay! Kasi mas ayod na lang siya. Tumasin ko na yung niluluto ko. Kaya lang, oh. Ayaw magtulog lang. Kaya lang yung mga santol nagbabagsakan sa bubong namin. Mangungulekta kami. So now, ang ginagawa naman namin is, kung para sa atay, pinipigaan muna. This is Gwen style. So pinipigaan muna yung atay ng kalamansi at ibababad sa toyo. Diba? Antay mga lansa mawala. Diyan yung isang truck na bata. Mga ganun lang ano.
Kami driver lang. Bababa. Oh my God, wala ng gas! Eh! So, dito naman si Gwen ngayon. Siya na nagtimpla ng ating adobong atay. And, naglagan na rin ng itlog. Naubusan kami ng gas. Mamaya pa ako. Wawa po kami. Ha? Mamaya pa ako mamaya pa ako bibili. Pagka-open po nung bilihan. Nagdagan natin unting sabaw. Later ako na bahala. So we're going to make balat-balat na our talong kasi susunod ko na to para sa aking torta. Nakasain na rin ako by the way. Yun yung unang kong ginawa kanina at nagpainit ng tubig para sa mga kutsara tinidor. So, syempre para makapagkape na rin kami. Kasi may mga customer kami dito na gusto agad magkape. So, And tapos na rin tayo mag-ihaw. So, babalatan ng nabalat. Yun ang minsan nagiging problem kapag may dalaw yung ating cook. Pero kung wala ako dito, kunyari may lakad ako or may wala siyang choice kundi pumasok. Unless emergency. Hindi talaga tayo magbubukas. So meron pa tayong munggo, puso ng saging, and itong tortang talos. So syempre siguro minsan, pag hindi pumasok, kawawa rin yung ating chef kasi mag-isa lang siya. Minsan 7 or 8, dito na ako. Yan yung ating torta. So, diba? May pa bell pepper. Yan po kasi ang nakasanayan ng nila sa ating master chefs. So mamaya, tapos tsaka gusto nila dito talaga toasted na parang may pagka sunog. Yan. Sayang yung baga kaya kami ng tubig ulit. Ay, yung isa pa pala. Ayaw mo? OMG! Yan. Diba? Sana maubos yung mga tinda natin.
Takip nito. May tanglad ba dyan? Tanglad. Ano ka? Anong gagawin dyan? Diyan ilalagay ang Gunting be? Ah, gunting. Ah. Na, lalagyan na natin siya ng gata. Pwede po yung ganito or pwede rin kung gusto nyo yung mismo nyo kayo yung magpipiga. Siyempre doon tayo sa malilis. Pero mas masarap kasi. Yung original Fresh. na gata. So, dalawang gata po ang gagamitin namin dyan. Kulanin ko ba? Kulang. So, gawin natin 3. Ang sarap niya mga moms. Tikman ko. Fairness. Pwede na yan. Okay na yan. Okay na to. Kainan na. Sana maubos din to. Tanan. So, ayan na mga moms. Ako natapos na ngayon ating pagluluto. And thanks to Gwen. Oh, good morning, sir. Thanks to Gwen for helping me sa pagluluto. Ayan, so, eto na yung ating mga Ay. Okay, so we have atay with egg. Meron din tayong maranay, o parang okoy, o kung ano man tawag sa inyo. Basta maliliit siya na hipon. Yan. We also have bangus, pritong bangus. Sotanghon, our menudo mechado apritada. Our dinuguan. Yan. Siyempre, their favorite tortang talong. And here is the puso ng saging. Thank you so much, Shoyans, for this. So, yung fried chicken na lang, lumpia, and yung lieg, yung manok. Yun na ipiprito natin. For the meantime, at least ito ready na yung mga pang-ulam natin. So, again, maraming salamat for watching. And again, thank you so much. God bless you.